Hi mga lalab, this is Islandski Vlog, the Bicolanang Uragon. Mga lalab, for today's video mga lalab, gagawa tayo mga lalab ng lumpia na gawa sa kalabasa mga lalab. Ayan, so ngayon mga lalab, gagawin natin mga lalab ay pipitasin natin yung kalabasa mga lalab. Fresh from the farm mga lalab oh. Mga lalab yung atin. Kailan mo lang talaga mga lalab maging masipag mga lalab magtanim sa bakuran mo lang mga lalab. Ayan oh. Fresh mga lalab, di ba? Fresh na fresh. Tan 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 taradi. Mga lalab gagawin natin mga lalab ay bibi. Tingnan niyo mga lalab oh. Mga lalab ay babalatan natin yan. So ayan na nga mga lalab yung ating kalabasa mga lalab. Napakuluan ko na siya mga lalab. So ngayon gagawin ko mga lalab ay dudurugin ko siya mga lalab. Ayan. Mabilis na lang siya mga lalab durugin kasi nga malambot na siya. Mga lalab, ito na yung ating kalabasa mga lalab dinurog. Tapos ito mga lalab yung ating gagamitin na Lucky 7 mga lalab. Ito yung ating pampalasa mga lalab. Ginisa mix. Meron dito tayong yung durog na paminta, yung ating onion, din yung ating garlic. So, yun mga lalab, yung ating lumpia wrapper. Of course, gamit tayo ng mantika. So, lagay natin mga lalab yung ating onion. Ayan. Sabi na rin natin mga lalab yung garlic. Haluin ito mga lalab. Ayan mga lalab, haluin natin mga lalab. Mga lalab, ilagay ko mga lalab yung ating pampalasa mga lalab. Ito na lang. Diyan po yung ating paminta mga lalab. Paminta. Haluin natin mga lalab. So mga lalab na mga lalab yung ating kalabasa mga lalab. Itong ginisa ko mga lalab na corn beef. Ihalo ko na ito mga lalab. Of course mga lalab, nahugas tayo ng kamay. So ayan na mga lalab, tapos na po natin mga lalab, balutin mga lalab yung ating lumpia. So ayan na mga lalab, bahit na po yung ating kawali. Lagyan ko na mga lalab ng cooking oil. So ayan na mga lalab yung ating lumpia na kalabasa mga lalab. Golden brown na siya mga lalabs. Ayan mga lalab, luto na po ating mga lalab yung ating ayan lumpia na kalabasa mga lalab. Luto na po.